number 7, Jerome Caritas. Okay, Jerome. Biyang hinakot mo na yata. Mag-umpisa pa lang eh, hinakot mo na. Ano bang meron si Jerome? Bakit hinakot ka na? Wala lang. Kasi, pogi ako. Malakas ko ang fighting spirit ng batang ito. Okay, Jerome. Sino naman ito ha? Hindi ano ha? Sino naman ang inspirasyon mo at bakit sumali ka sa Mr. and Miss Religion? Actually, hindi ko naman talaga gusto sumali dito. Pero, dahil sa kulang ng mga ano dito. Para naman, itong contest na ito ay maging masaya. Ginawa ko rin para sa mga. Thank you. Sumali siya dito para maging clown. Para maging masaya ito yung contest. O sige, thank you so much, Jerome. Our male candidate number 7.